Dami 'no? From a simple idea biglang pup, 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 dumadami yung mga Okay, so this is Tony Lizard once again, and right now, magre-record lang tayo ng ating boses, and we will see kung okay na 'tong ating, recording. Yes, so nagte-test lang talaga naman tayo kung, okey 'tong, recordings natin para alam mo 'yun, gusto ko sana kasi ma-perfect, masarap sa tenga pakinggan yung ating, audio. At the same time, maganda rin yung, well, hindi naman talaga kailangan ano, hindi naman, ah, yung kumbaga very, accommodating, very, warm and cozy yung ating, setup. Yes, 'yan naman talaga ang, ina-achieve natin para naman na masarap ang kuwentuhan natin, 'di ba? So, 'yun, I'll be sharing to you guys yung mga thoughts ko or whatever na maisip ko na na relevant sa ating daily lives. Yes. We're going to be talking about creativity, marketing, and entrepreneurship, skill sets, and yeah, actually everyday life. Kung ano yung pwede nating pag-usapan. Yeah. So, para alam mo yon, this is for our personal growth. Yes. Not only for myself but also for you guys. Actually, at least may naririnig kayong sa other thoughts ng tao. Pero honestly, disclaimer lang, most of na maririnig nyo are just my thoughts on things. So it's up for you to to digest or to ponder on whatever ideas na narinig nyo. Yes. Ganyan naman talaga kailangan eh. Hindi lang dapat kayo nakikinig what is being fed sa inyo. You should have a thinking mind. Yes. Yan yon. Kailangan natin hasain, i-exercise. Actually, in a world of full of convenience, yan ang sometimes nawawala sa atin, yung talagang nag-iisip ka. Okay? Isa sa mga naisip ko nga or isa sa mga gumugulo sa mind ko is sasabihin nyo nga gumamit kayo ng AI. Tapos sasabihin nyo, organic followers. Ano ka ng toko? Napaka ironic naman, di ba? Yung sabihin nyo, AI generated yung mga whatever, yung content nyo. Tapos, mag-expect kayo na organic yung makikinig sa inyo. Hello, ano ba? Parang grabe naman. Parang sinabi mo yung instant noodles all natural. Utangan. Yun eh. Parang all natural instant noodles. Hello, ano ba? Okay, may mga merits yung AI. May mga merits din yung being really, really organic. Pero, don't expect na, alam mo yon, na everyone will follow dahil AI yan. Okay? Parang diniktahan ka lang ng alam mo yun, diniktahan ka ng vending machine. ito lang kainin mo. Parang ganon. Hello, ang daming pwedeng kumain ka sa ibang restaurants. Ba't ka magtsatsaga sa vending machines, di ba? Yun lang yun eh. So, yeah, marami talaga tayong kailangan alam mo yun, dami from a simple idea, biglang pup, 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 dumadami yung mga thoughts natin. So yeah, anyways, tsaka na natin pag-usapan yon. Nagre-record lang naman ako just to test yung audio natin. So yeah, there you go. This is Tony Lizard.